Saan galing yan? Doon kina Maring Curie. May okasyon sila. Para kanino yan? Siyempre sa inyo. Wow, sweet. Ikaw ang nanay na ninanais ko, nanay na mag-uwi ng imbutido. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Ba't isa? Kasi ikot ko lang naman. Mahalin mo kaming walang ginawa kundi mag-cellphone. Cellphone nga, di namin mabitawan. Ikaw pa kaya na laging tinutoyo. 勘違いされちゃってもいいよ君とならなんて思ってたっていらないけどね机の Kabayo eh, si Jane. Genya! Si Jane, ginaltang dalawa pero kim magala. Aku lagi cari mama muda buat kasih uang sejuta na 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 na. Si Waldo, kilala mo? Sino Waldo? Si Waldo! Walang duda oh! Aku lagi cari mama muda buat kasih uang sejuta na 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 na. Kapag sumuko na siya, itry mong ipaglaban hanggat makakaya mo. Alam mo, pag hindi na healthy ang relationship nyo, magpahinga kayo. Huwag hayaan na masira ang lahat ng dahil sa pag-aaway. Isipin mo yung mga magagandang alaala nyo noon. Patawarin nyo ang isa't isa. Bumalik ka sa umpisa. Humingi ka ng tawad. Mag-effort ka. Ligawan mo ulit siya hanggang sa maging okay na ang lahat. Pero once na sinabing ayaw niya na, tama na. Once na sinabing may iba na siya, tama na. Once na sinabing hindi ka na niya mahal, tama na. Once na laging defeat din sa ML, tama na. Uninstall mo na. Let me be the one to wake it up, so you don't have to make excuses. We don't need to fight to set up well. Someone wins and someone loses. We just have to say our love was true, but it's not becoming love. Huwag ka magmamahal ng ML player. Malakas maglaro, pero di marunong manuyo. Hindi talaga manunuyo ang mga yan hanggat ang kepyas mo amoy tuyo. Kaukaw din paminsan-minsan. Ayakapin mo ako. Huwag kang magmamahal ng ML player. Tore lang ang kayang pahalagahan yan, hindi relasyong pang matagalan. Talagang mas papahalagaan namin tong story namin kasi pag wala ito, hindi ka mabubuo. Alam mo kahit ganyan ka ay mahal pa rin kita. Mahal pa rin kita. Huwag kayong magmamahal ng ML player. Ang lakas magyabang, binuhat lang naman. At least, binuhat kami. Eh ikaw, may bumubuhat ba tuwing gabi? Some tags, only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. Alang ML player, di marunong mag-reply pag in-game. Ay hindi talaga kami magre-reply pag ikaw ang nag-chat. Girl, my mood changed when you walked through the door. Before you came, it was tears on the floor. Girl, you so perfect, I think that is what. Malakas maglaro ng ML, sa mama ko nga, di ka malakas. Di naman ako malakas kay mama mo, malakas naman ako kay papa mo. Kampay! Lagi cari mama muda buat kasih uang sejuta na na na. Huwag kang magmamahal ng ML player. Magpapaalam na matutulog na, pero ang totoo, naglalaro pa. Totoo yan kasi feelings mo ang pinaglalaroan ko. 君の虜になってしまえばきっとこの夏 Hanap ka ng hanap ng kaduo, nandito naman ako. Ayoko sa pandak. Joke. Sige na nga. Oh, my heart hurts so good. I love you so bad.
Huwag nga magmahal ng nakamuna. Ako mahalin mo. Ako'y kiling, kiling ng kiling. Sa'yo. Hoy, babaeng flat-chested. Oo, ikaw. Alam ko na hindi ka madaling sumuko sa isang relasyon. Bra mo nga. Pilit ng kumakapit. Ikaw pa kaya? Kapit ka sa akin